Dahil nasa Sunday School tayo, sino nakaalala nung pinag-studian natin nakaraan? Sa Sunday School natin. Dito ba tayo last Sunday? Yes. O sa meron ba? Ay, oo. Meron ganun. So last Sunday ngayon, I mean, sino nakainomdom manatong gin-studian ko sa Sunday School? Opo. Sige na po. Kung alam niyo po, pwede po kayong magtaas ng inyong mga kamay. Pastor, naalala ko. Ito po ang aking anatong gin-studian. Sige na. Saan Bible naka-under yun? authority. Bible Authority. Sa letter B yun. Pero pariting na sa letter A, autonomy of the local church. Letter A. Paglulugaring ang simbahan. So, di ba? Tatlo yun. Kapag naglulugaring ang simbahan, may tatlo nga butang. Self, ano yung una? Self-supporting, self-governing, self-propagating. Naglulugaring kitahin pag gobyerno sa aton sarili, naglulugaring kita pag suporta, naglulugaring kitahin pagpapalaganap ng salita ng Diyos. So, tayo naglulugaring nga sa Ginoo la naglalaom. Ang mga kapatid. So, pag sinabi naglulugaring warin at ibang ginlalauman, nga kapares sa at Ginoo la. Yun. So, autonomy, naglulugaring. So, pwede na ba tayo mag-move on sa itong aral? Wala na tayong tanong sa pati sa itong mga butang mga kapatid. Okay, doon na lang tayo. Dito tayo sa letter P. Letter P, sunod na letter sa Baptist. Ang letter P o ay, lalagyan na lang natin ng meaning, bagamat tinuro din sa amin ito sa Bible School. Priesthood of all the believers. Priesthood. Spell, priesthood, P-R-I-E-S-T H-O-O-D Priesthood of all the believers. Tanan nga magtinuon padi. Amot karesingon it, priesthood of all the believers. Tanan nga natuo sa Ginoo padi. Okay, pag-isadihan ta. Ano it karesingon nga padi kita? Ngan ano it trabahohin mga padi. Magtatustudian niya na nga aga. So samtang kung sa ita mag-study, mag-ampo kita ito mga kapatid. Ginoo, salamat po na kami Ginoo patuloy mong ginigiyahan sining lugar. Ikaw Ginoo patuloy na mag-bless aamon pag-istudon namin Ginoo an partihan pagiging padyan imo mga kaanakan. Ikaw Ginoo patuloy mag-giyahang pag turunan na amon pag turutarang ka yan nga Ginoo. At makita kami klaro nga aplikasyon Ginoo sini nga amon pagsadian. Tungod Ginoo ikaw lang may gahom magbuligam nga magtudlo. Sanglit kapten amon hunahuna ng kasing-kasing abrihe Ginoo ang mga hunahuna ng kasing-kasing nga sudlan niya imo mga pulong. Igsarat ni man imo mga balaw Ginoo. Salamat po sa umagang ito sa Panginoon Jesus. Amen. So makita natin yung verse na tanan kita padi sa 1 Peter. Makita natin mga kapatid. Sa 1 Peter, libro ng Pedro, chapter 2, verse 9. 1 Peter chapter 2, verse 9. So, sumpayin na natin mga kapatid ang series natin sa pag-aaral sa Baptist Distinctive. Para mabilis natin masundan, letter B, Bible Authority. Letter A, Autonomy. Pag sinabi Bible Authority, ang Biblia lang aton sinasarigan, ngan source it aton faith and practice. Letter A, naglulugaring kita. Letter P, tanan kita ng mga Kristohanon ay padi. 1 Peter chapter 2
verse 9. Nandiyan po kayo mga kapatid. Kundi kamo amo an pinili nga tulin an kapadian han hadi an baraan nga nasod ang kalugaringon nga bungto han Dios agin pilihin pagsangyaw han kasahon nga mga buhat ang Dios nga nagtawag ayo tikang han kasisidman ngadton iya kalugaringon nga makaaramdok nga kapawa. So makita natin din ni mga kapatid na si Pedro na isang apostol ay ginsignan niya mga Kristohanon. Makita niyo sa 1 Peter chapter 1 1 Peter chapter 1, hinuit iya mga kaistorya din ni Pedro. Verse 1. Siya nga Pedro, uno-uno, tikang kan Pedro, ang apostol ni Jesucristo, ngadtohan mga pinilihan Dios, nga nag-uukoy sugad nga mga ginhalin nga bihag, nagsasarang ang mga lalawigan han Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia o Bithynia. Verse 2. Ginpili kamo, sumalahan tuyo ang Dios nga amay, nga nahimo kamo nga baraan nga mga tawo, pinaagyan i Espiritu, base magsugot kan Jesucristo, ngan malinisan kamo pinaagyan iya dugo. Maada untaha iyo ang grasya ngan kalinaw nga ingpit. So si Pedro mga kapatid, nagtuturo siya sa mga Kristohano nga nagsarang. Kay sini nga iya pagsurat, nagkaroon ng kaguluhan sa Jerusalem 70 AD, sinugod ng mga Romanon era bungto, nagsarang tanan ng Kristohano sa Jerusalem. Kaya sabi dito, nag-scattered abroad sa English. To the saints which are scattered abroad. Nagkalat, nagsarang ang mga Kristohano sini nga panahon. Asya nagsulat tira, hin pagpahimang nungan, pagpainong dumaira, an ira, grasya nga karawat, tikang ha, Ginoo. Yan na mga kapatid, makita natin, na usa sa mga ginsiring ni Pedro Aira, na ang mga Kristohanon ay padi. Amin ba mga kapatid? Hawa sa aton kinagisnan nga pagturunan sini nga kalibutan, ang padi amo iton nga nakasutana, amo iton nga ato simbahan, amo nagmimisa. Amo padi kuno. Pero ang padi mga kapatid, sabi dito sa 1 Peter chapter 2 verse 9, yan ay mga pinilihan Diyos. Amin ba mga kapatid? Pinilihan Diyos nga mga tulin, kapadian ng hadi, baraan nga nasod. Kumbaga, ang Diyos lang may gahom nga maghimo hin padi. Dili ton pinipili hin tao. Dili ton giniiskwilahan. Bisan magseminaryo ito sa katawo, dili ton niya may himo nga usa kaya kapadi ang Dios. Kay ang Dios lang may gahom maghimo hin padi. Natawag iya aniya kalugaryon nga mga padi. Base ano kunon himuon mga padi. Nga ginpili hin pagsangyaw han orosahon nga mga buhat ang Dios nga nagtawag ha iyo tikang han kasisidman ngadto niya kalugaryon nga makaaramdok nga kapawa. Yung trabaho ng mga padi sa English, royal priesthood, that ye should shew forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Ang trabaho ng mga padi nga ginpilihan Diyos, ipakita nila yung gahom ng Diyos. Ipakita nila ang kapawa na ada Ginoo, ipakita nila ang mga espirituhanon nga magburuhaton di kang halangit. Amin pa mga kapatid. Kung sa gobyerno meron yung mga otoridad, sa Ginoo may daliwat niya mga alagad. Amo iton nga mga kapatian. Ngayon, titignan natin sa Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 5, I mean. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5. Sa aral ng lumang tipan, mga kapatid, sa kadaan nga sabot, sa Old Testament, amoy ni trabaho ng padi.
Basahin natin. Ginpipili ngan gintutudlok ang kada labaw nga padi, di ka ngan iya ikasitawo. So sa Israel, damo hirang nga mga tao. Ilang tribo meron Israel mga kapatid? Sino mga kasagot? Ilang tribo meron sa Israel? 12. At merong isang tribo doon na Libay. Libay ang ngaran ng tribo. Siton nga tribo, dida nagtitikang ang mga padi. Kaya sinabi dito, ang padi di kang aniya ikasitawo. Para hin pag-alagad ng Diyos, verse 1, para hin pag-alagad ng Diyos, ang ngaran ng mga tao. Maghahalad iya, hin mga hayop nga tutuboron, ng mga halad tungodhan, mga sala. So duhay purpose han, padi mga kapatid, duhay purpose. Pag-alagad ng Diyos, para sa mga tao. Ikaduha, siya ay nag-o-offer para sa kasalanan ng mga tao. Yung pupunta yung mga tao sa simbahan, ang mag-o-offer doon, mga padi, sila yung gagawa ng altar. May altar na dito, sila yung nag-execute. Yung mga tao na makasalanan, pupunta sa templo, may daladalang mga hayop, pero hindi mga tao yung mag-o-offer, yung mga padi sa loob. Kaya kinahanglan na may padi sa loob ng templo. Yun yung kanilang reason. Yun yung kanilang purpose ba't sila nandun. Sila yung naghahalad ng mga hayop na tutuburon ng mga halad tungod ng mga sala. Verse 2. Tungod nga maluya liwat hiya, napait man hiya hadton mga tapang ng mga nakakasayop. Verse 3. Nang tungod nga maluya man hiya, kinahanglan maghalad iya dirila parahan mga salaan mga tao, kundi para liwatan iya kalugar yung nga mga sala. Sa Old Testament mga kapatid, yung mga padi, bagamat waray man perfecto nga tao, no, nag-offer din sila para sa kasalanan nila. O, di ba? Dalawa yung gagawin nila. Mag-serve sila sa Ginoo para sa mga tao. Sila din yung mag-o-offer sa Ginoo para han mga daraan mga tao. Ikatulo, kailangan maintain nila yung kanilang pagiging malimpyo sa tubangan ng Diyos. Kaya no, kung ano sa kapadi, diri malimpyo, mamamatay sila sa loob ng templo. Tignan na natin Ginoo, mga kapatid, na ang Ginoo nat kay baraan. Tanan nga nag-aalagad sa Ginoo kaniyahanglan baraan. Amen ba mga kapatid? Amen. O, diri nakarawat ang Ginoo it second hand nga pag-alagad. Ang kailangan ng Ginoo, baraan nga pag-aalagad. Siya nabasahan giyap nato sa 1 Peter. 1 Peter. Nanap ko yung verse na be ye holy for I am holy. Maging baraan kamo tungod kay baraan aniyo Diyos. Mga kapatid, nandiyan lang yan. Spirit, ay tulungan nyo lang po pagpiling. Kaya hindi rin inisako pa na akong gintutok-tok. Pero mo pa yung mabasahan natin. Chapter 1 verse 65. Basa daw sister. Basa sister. Because it is written, be holy, for I am holy. Amen. Nakasulat sa Biblia, maging baraan kamo, kaya niyo Diyos baraan diya. Ba't dito pakibasa daw sa waray? 1 Peter 1:16. Nasa rin yung kasuratan, kinahanglan na baraan ka mo, kay baraan ako. Amen. So, ang Ginoo na diri ng karawatihan, diri baraan ng mga halad. Kaya yung padi sa loob ng templo, og sa iya mag-alagad, kinahanglan iya mismo anay, baraan nga daan. Hindi riya makapag-serve sa Ginoo, kundi riya baraan. Siya, sanglit, early in the morning, siya anay yung nag-o-offer. Pag-open ng templo, tsaka mag-o-offer ang mga tao. Kaya kung siya, hindi siya, karapat dapat sito nga pagtrabaho, mamamatay siya doon on the spot. Maraming accounts sa Old Testament na yung mga padi na matay dahil sa hindi nila pag-obserba sa ito ng pagiging
paraan. So, nakikita natin mga kapatid, sugad giyap kita mga kapatid na mga daan na ani sa aton Ginoo. Dati nasa mundo tayo ng kasalanan. Pero hindi tayo yung nag-offer para sa kasalanan natin. Ang nag-offer para sa atin si Kristo. Amen mga kapatid. Hindi na natin kailangan mag-ihaw ng karne, sunugon ta din para karauto ng Diyos. Kaya meron ng isang halad para at nga namatay para naton masala. Hebrews chapter 10, verse 10. Sa noong unang panahon, base hira maging baraan, magdadala ko dira yung mga hayop. Yan na, diri na. Tungod kay an halad na ginhatag ng Diyos para ang iya kalugaringon, ang iya bugtong na anak. Hebreo 10:10. Nandiyan na po kayo mga kapatid. Kaya, intindi natin, hindi lang tayo basta Kristohanon mga kapatid. Naging mga surugoon tayo ng dakilang Diyos. Naging mga padi tayo. Nabasahin natin. Hebreo 10:10. Tungod nga gintuman ni Kristo ang karuy ng Diyos, ipabuhat iya, nalinisan kita. Nabasahin niyo mga kapatid. Nalinisan kita nga tanan hansala. Pares nga naging paraan kita. Amen ba? Nalinisan kita, naging paraan kita. Pinaagihan paghahalat niyan iya kalugaringon nga lawas makausa ngan parahan nga tanan. Kaya hindi na tayo naghahalat ng karnero, naghahalat ng susunugon nga hayop para Ginoo. Di man na ni Kristo maghahalat ng iya lawas sa cross. Once and for all, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Kaya hindi natin mga kapatid, naging padi tayo, adlaw-adlaw kita padi, bisan diri kita nag-offering. Ang mga surunugon, kundi naging paraan tayo dahil sa offering ni Jesus Christ. Ephesians 1:7. Nan iya dugo, amot nagtubos sa ating ang aton mga sala. Efeso 1:7. Dini sa waray dugo Nawala ang pulong na dugo. Sa English may dugo to In whom we have redemption through His blood. May blood po ito Dito sa waray babasahin Sa kana may dugo. salamat tayo. Pakiba. May dugo po. Nga kaniya na ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo. Ang pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Amen. Intindihan nyo ngayon mga kapatid. Hindi tayo nag-antos para maluwas kita mga kapatid. Para maging mga alagad tayo ng Diyos, hindi tayo nag-antos para maging qualified tayo. Kumbaga sa kalibutan, walang hinanat na requirements sa para maging padi. Sa world, kapag nag-apply ka, bibilingan kahin ano yung binibiling Brother Kimson ng mga requirements pag mag-apply. SSS, pag-ibig, NBI clearance, barangay clearance. Sa Diyos, tignan nyo, nag-aalagad tayo sa Diyos na hindi tayo nag-apply. Pero mga surugong kita niya, bakit? Paano tayo naging qualified? Ang dugo ni Jesus Christ ang naglibyo. O diba? Yung pag-alagad natin sa Panginoon, hindi to basta birong na butang. Ikaw, tigang nini. Kung Kristohanon ka, member ka sa simbahan ng Ginoo, alagad ka ang Diyos. Nag-aalagserbe ka sa hari ng mga hari at ginoohan mga ginoo, si Jesus Christ. Basahin na tama pa dito sa Revelation. Revelation chapter 1. Salamat kung may dugo doon sa kanano sa waray din waray, wala pong dugo dito Mahalaga po yung dugo kasi yun yung naglinis sa atin sa ating mga kasalanan. Kinpadayag 1
5. Ginpadayag 1:5. Ginpadayag 1:5 mga kapatid. Ano na po mga kapatid? Amen. So, ginpadayag 1:5 mga kapatid. Sabi dito, ngantikang ka ni Kristo, ang kasasaligan nga saksi, ang bugtong nga anak nga lalaki, nga ginbanhaw tikang han mga minatay, ngan amo liwat ang punuan ang mga kahadian hantuna. Nahigugma hiya haaton, ngan pinaagyan iya kamatayon, gintalwas kita ang aton mga sala. Amen ba mga kapatid? Amen. Pinaagi niya kamatayon na talwas kita ang aton mga sala. Ano pa? Verse 6. Ngan ginhimo kita nga usa nga ginhadian hin kapadian. Nabasahan natin mga kapatid. So, ang purpose ng Diyos kaya nung gintalwas kita, base makag-alagad kita iya. Kasi diri mga pag-alagad na Ginoo, diri talwas. Ang diri limpyo ang dugo ni Jesus Christ. Diri mga kag-alagad na Ginoo, diri na limpyuan ang nira mga sala. Kaya ito sundan natin pagbasa. Ngan ginhimo kita nga usa nga ginadian ning kapadian base ano man makag-alagad kita ang iya Dios ngan amay. Kani Hesus Kristo ang himaya ngan gao makadayunan matuman kunta. Amen ba? So salamat sa Dios na di nila kita niya basta gintalwas, kundi ginhimo kita niya nga mga alagad. Hindi lang tayo basta nalimpyuhan, kundi nagkaroon tayo ng duty sa kanyang kingdom. Sa kanyang kaharian. Napag-serve tayo dahil ligtas tayo. Hindi tayo nagsaserve para matalwas. Kundi nagsaserve tayo dahil talwas na itang adaan. Amin mga kapatid. Kaya, tanan na mga Kristohanon, padi. Waray Kristohanon nga diri padi. Bisan mapababayi, bisan mapalalaki, padi kita nga tanan. O di rito nababase sa panlabas kung ano tinsulot. Padi ka dahil kay Jesus Christ. Naging padi ka. Ngayon, anong trabaho ng padi liwat? Nabasahan ta kanina na sila yung nakikipag-usap sa Diyos para sa mga tao. That is why nag-aampok kita. Amen mga kapatid? Trabaho ng padi mag-ampo. Basahin natin sa Hebrews chapter 12. I'm sorry, chapter 13. Hebrews chapter 13. Verse 15. Hebrews chapter 13 verse 15. Ada na po ang mga kapatid. Ngayon, kung padi ka, sugad din mo bubuhaton. Siringan sa Biblia. Sanglit, dayuday, ano man, paghahalat kitahin mga pagdayaw nga tuan Dios. Sugad hin aton sakripisyo pinaagikan Jesus. Sa aton pa dayuday pasalamatan tani iyang ngaran pinaagin aton mga himhim. That is why kita may gahom kita magdayo sa Ginoo. May gahom kita magpasalamat sa Ginoo. May gahom kita magataging kalipay ha Ginoo. Yan ang ating purpose matagadlaw na ang Ginoo may himaya ha aton. Nawaray iya mabatian ha at kundi pagpapasalamat. Ginoo salamat gintalos ni mak. Ginoo adit mga buruhaton gimo ko ini para imo. Tungod kay padi ka. Amen ba mga kapatid? Oh, kaya yung pagsamba pagkatitirok nat. Hindi to basta-basta nga pagkatitirok.
So, intindihin natin to. Nagkatitirok tuwing panimba ang mga padi ang Diyos. Makaradlok, di ba? Kasama natin ang mga anghel sa loob dito. Kaya kung ano't panimba din ang mugipit panimba halangit. Nagkatitirok it mga padi din kasama na si Jesus Christ. Matthew chapter 18. So natin. Kaya sinabi ni Kristo, kung may duha o tulungan nagkatitirok, ada ako ayibot nga. Kaya iya ang labaw nga padi, kita niya mga kapadian. Mateo 18. Sa natin. May nakukuha tayong mga palit na aral. Verse 20. Mateo 18:20. Kay kung may duha o tulungan nga magkatirok, hin pagampo ha akong ngaran, aadto ako upod ayra. Pira kita nga tanan niya nangaga. Duha ba o tulo lang? Damo pa. More than 3. Meaning kasama natin si Jesus ngayong umaga. Kaya yung panimba, isa yung bagay na naka-excite. Nagbo-boost yan ng iyong kasiglahan. Kaya Sunday, exactly 9 ng umaga, magsasama-sama ang mga padi ng Diyos upang magsamba sa Diyos. Kaya tinatawag natin ang panimbawang yung pagsamba, panimba. Sumasamba tayo sa Diyos. Amen po mga kapatid. Kaya, kuno ay may nanganta din sa Igbaw. Senate audience. Kung may nagpe-perform din sa atbang, Senate audience. It mga members ba? Senate audience na tuwing linggo. Ang Ginoo. Nag-guess na ngayon mga kapatid. Kapag kita nasamba, ang audience natin, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen ba? Nag-guess nyo? Hindi audience yung mga member. Hindi audience yung mga nanimba. Ang audience natin, tungod kay nagkakarusa kita yung pagsamba, ang Diyos. Kaya tanan kita, padi, sa kinagisna ng kultura ng kalibutan, praise and worship sila. Tugs, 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 tugs. Ano po mga combo nila. Kaya ano audience ko ng mga tao? Entertainment. Ang labas. Panimba kita, kaya may din nila lead vocalist. Panimba kita, kaya ato'y maupay tumukar, maupay kumanta. Sa'yo. Nakagto kita sa simbahan, nadayaw kita sa Ginoo. Ngayon, bakit tayo nag-iimbitar? Mga kapatid. Kaya nag-iimbitar man kita, kung ang Ginoo ito audience. Para sumamba din sila sa Diyos. Kahit mga tao nga di rin nasimba, hindi nyo mabuti mga kapatid ha. Yung tao nga di rin nasimba, kasi kung di rin nakilala ang Diyos, mahirap sambahin yung hindi mo kilala. Basahin natin, Romans chapter 1. Romans chapter 1. Kaya yun yung sinasabi natin, that kung nagkiraha Ginoo, yun. Kaya tayo nag-iimbita ng Diyos, grasyahan giyapira, kagaya ng gingrasyahan tayo ng Ginoo. Amen ba? Ayun, so Romans chapter 1. Sabi natin. Tanan kita, padi. Waray kistuan nga diri maramagapo ha. Waray kistuan nga diri masamba Ginoo. Kitanan kita kapadian ang Ginoo. Romans chapter 1 verse 21. Romans 1 verse 21. Kinilala nira ang Dios, kundi waray nira pagpasidunggi o pagpasalamati hiya. Lugod, nawaray lang kagan ira mga panunahuna nga nasidmanan ira mga panmurubuot. Amen ba mga kapatid? So yung mga tao sa daigdig, maaram-ira nga may da Ginoo. Ang problema, diri ira nasimba. Ano sinasamba ng mga tao sa daigdig? Mga rebulto, mga
mga santos. O, minsan tao, kasi tao nila, samba nila. O, dahil nila ginasamba nila kalugaringon. O, kaya na-invite tayo, uy, baka di ka mo, magsamba tayo sa Diyos. Amin ba mga kapatid? Ngayon, parte ng preaching. Kanay pulong ang dapat nabatian. Eh, gusto ko mag-isip tayo sa disco to eh. Salita ng Diyos. Amen ba mga kapatid? Kaya danay, naghihirot kita ngan pagwali tikang sa Diyos. Kaya ang Diyos ang audience. Isa yan sa laging nagpapanguro ka na kung pungkog. Kaya no, nababatian ng Diyos tanan niya kung ginpanyayakan din niya. Pwede niya sirutan o panlanginan. Base it akon pag-deliver na akong message. Sa ikabubuti ng ating simbahan, sa tanan nga mga kapatiran natin, kailangan tayong tumibay sa salita ng Diyos mga kapatid. Kasi kung pulong la itawid atong gagamiton, diri kita magdidigon. Amen ba? Kung pulong la itaw, kailangan natin ang salita ng Diyos. O letter P, ano yung letter P? Priesthood of all the believers. O, ngayon, kung padi ka, dili ka la padi kung Domingo. Padi ka adlaw-adlaw. Amen ba mga kapatid? Naintindihan niyo ba siya nasabi ko? Kaya nimot serbisyo adlaw-adlaw gihap. Pag-ampo, pagdayaw ha Ginoo, bisan ada kalaha kwarto pwede ka kumanta. Oh. Bisan ada kalaha kwarto pwede ka mag-pray. Oh, tungod kay padi ka ang Ginoo, pwede ka mag-share nimo ikasitawo. Kailangan mo ang Ginoo. Isa yan sa pinakatrabaho ng mga padi sa Old Testament. Nagbabalay-balay kira. Ginibisita ang mga padi, ang mga balay, ang mga tao. Basira may kampuha Ginoo. Di ba mga kapatid? Kaya, hindi basta ang ating simbahan. Di tayo kagaya ng mga simba-simbahan dyan sa paligid o yung mga malalaking simbahan dyan. Sa atin, real to. Real na usapin to. Kasama dito ang langit at lupa, impyerno. Kasama dito yung salita ng Diyos. Kasama dito pati buhay. Buhay na walang hanggan na bigay sa atin ng Diyos. Amin ba mga kapatid? Okay, so may tanong po kayo. Dito na natin tatapusin yung ating pag-aaral. 15 minutes. Question and answer. May tanong kayo. Matawag ba kita yung padi? Ito pa pala, ano yung bawa? Isa pa. Bawa, di ba, yung may tatawag yung mga taga-kalibot ng pa-blessing. Nagpapa-blessing sila ng mga kung ano-ano nila. May bago sila kung ano. Tumatawag sila ng padi, mapakaon pa. May soul pa yun. Ikaw, padi ka naman nga daan. Pag-pray mo, gamit mo. Amen ba? Pero iba rin yung, siyempre, magka-fellowship ang mga padi, simbahan, magkauro sa kita, o pag-pray natin ito mga kapatid, sabay-sabay natin pag-pray. O, maghahalat tayo ng bata sa Ginoo, dedicate. Talan ng mga Kristiyano nasimpa, pag-pray yung batang yun. Kaya ng power natin lahat. Hindi lang isa yung may gaong, tanan kita may gaong. Kapag namutos kita, tanan kita nakaputos, dili lang pastoran nag-decide. Tanan, nakakaputos natin. Question po mga kapatid. Anong pinagkaiba pastorhan kuan? Sacerdote ang hin padi. Same lang po yung type. Pares lang po ng ano yan. Tawag lang yung magkaiba. So kay dili man padi ang nakabutan dili. O ang sacerdote po sa Tagalog, ang padi ha waray. Pero pwede rin tawagin yung padi na pari. Sacerdote. Priest. Ayan, sacerdote po. Siguro tayo sa kanan yun, no? Sacerdote din dito tayo. Sacerdote lang. Same lang po yun. Sacerdote, ngan, padi.
Okay? Let's notify. Study it. Ang test na. Pag-iba lang ng term na ginamit ko. Nga, nagtito rin na discussion, no? Sacerdote. Tama po, sacerdote. Pero tatawag ng punong sacerdote tayo, parang para sa ng punong padi. Sige. Brad, tanong. Steph, tanong. Kaya kasi yung mga kapatid, kung mag-discuss tayo, talagang masinsinan. Kasi gusto ko tanan may baro. Ganito mga kapatid ha, huwag nyo lang kunin basta kung anong tinutugdo. Kuha agad nyo kung ginano pagtutdo. Kaya maabot yung time nga kamugyan pag-explain na iba. Amin ba? Sugad din amin yung mga verse naging gamit. Sugad. Para kay padi kita nga tanan kita nasa iyo naton kitutukan. So, letter B, Bible authority, autonomy, Bible ang gamit ng mga padi, ang mga padi naglulugaring, autonomy. At sa Diyos na sila nag-aalagad. Priesthood of all the believers, tanan kita padi. Sunod, letter tiliwat, next Sunday. So, I hope pinagpala tayo ng Diyos mga kapatid. Huwag mo isipin na ordinaryong tao ka lang. Huwag, nag-aalagad tayo sa Diyos. Ang Diyos ang ating agaro. Magdasal tayo. Ginawa sa ating scripture reading kanina sa Roma 10:1, 17. Ang aton mensahe yan na, ang ungara ngan pagampo para ikatalwasan ang ibang nga tao. An ungara ngan pagampo para ikatalwasan han iba nga mga tao. An ungara ngan pagampo para katalwasan ng ibang mga tao. So sa verse 1 pa lang po makita na natin ang bersikulo. Sa sulat ni Apostol na Pablo sa mga taga-Roma, makita natin ang kanyang puso. Makikita natin ang laman ng kanyang pagkatao, ang panawagan ng Diyos sa kanya, ang kanyang dakong at trabahoon. Sa Romans chapter 10 verse 1, kabuktuan ko, akon gud ungara o pagampo abugos ko nga kasing-kasing nga matalwas unta ang kalugaringon ko nga mga tao. Ang dakilang apostoles na si Pablo na siyang sumulat ng libro ng Roma chapter 1 verse 1, may kita na sa Roma 1:1 na si Pablo ang sumulat sini, tikang kan Pablo nga surugo ni Kristo Jesus nga apostol nga pinili nga tinawag ang Dios in pagwali ang maupay nga sumat. Si Pablo nga isang tinawag ng Dios, tikang mansala, nataluwas siya, nagkamayada siya in ministeryo, gintagan iya in gawom sa pagiging apostol, waray iba iya nga karuyag mahinabo, kundi ang iya mga katawhan ay matalwas. Kaya ano mga kapatid? Kaya ano karuyag ng matalwas ang iya mga katawan? Parte habansang Israel. Verse 2. Makapatapod ako a iyo nga mapasugod ang ira pag-alagad sa Dios, kundi diri pinasikad hin matuod nga kinaadman. Ngaron ang bansang Israel, ada hairan balaod ni Moises, ada haira ang mga kapadian, partit aton pag-study kanina sa Sunday School, ada haira tribuhan Levi. Ito nga tribo tikang dida sa linya ni Aaron, dida tikang mga linyada ng mga kapadian. Pero diri hira luwas, ngaran adahira mga suguhan Dios. Kaya ano tira gibubuhat? Verse 3. Waray nira hirap ibarui ang paagihan pagkamatadong nga tikang sa Dios. Nga naghimo hira in ira kalugaringon nga paagi.
Waray ira magtubyan ang ira kalugaringon ngadtuhan ka ng Dios paagihin pagmatadong ang tao. Verse 4, kay gintapos na ni Kristo ang balaod base isipon nga matadong sa Dios ang bisan inong nga natuo. Sa aral ng Judaismo, magiging matadong ka sa tubangan ng Ginoo kung mutuman ka ang balaod. Amoy katalwasan nga nasa una-una ng mga Israelita. Diri ra maaramhan katalwasan nga paagi kan Kristo Jesus. Kaya kung binasa natin kanina kung aton nasundan ang aton ginbasa kanina, makikita naton mga kapatid na ang pagiging matadong ay pinaagilahin pagtuo kay Kristo Jesus. Amen ba? Verse 9, sinasabi dito, matatalwas ka kung itugan mo hay mo mga ibim nga Ginoo Jesus. Ngan tumuo ka hay mo kasing-kasing nga ginbanhaw hiya ang Dios. Mga kapatid ko, waray na iba nga paagi nin kaluwasan, pinagi gudlahin pagtuo. Hindi rin pinagi aton mga pagbuhatin maupay. Ang nagtalwas sa aton ang mga binuhat nga maupay ni Kristo para aton. Waray butang o waray paagi nin kaluwasan sa aton mga kalugaring nga buhat. Sinasabi sa Efeso 2:8, sa Biblia, sa Efeso 2:8, pinagihing grasya. Efeso 2:8 sabi ng Biblia kay pinaagihin pagtuo. Kay pinaagihin pagtuo na talwas kamo. Amin mga kapatid. Tungod ang grasya ang Dios. Diri iniiyo kalugaringon nga buhat kundi hatag gudlay ni ang Dios. Verse 9, waray gud niyo dinhi sa dang ipanhambog tungod nga diri inibunga han iyo kalugaringon nga mga buhat. Salamat sa Dios. Masayo na nat kaluwasan. Kay kun ang kaluwasan nakabase ak, diri ak maluwas. Kun ang kaluwasan na naton mga kalag nakabase ayon, diri ka maluwas kay diri nat kayang italwasan at kalugaringon. Kay daan kita makasasala. Kundi sa kaupayan ng pagigugmahan Dios sa naton mga kinabuhi, ginhatag niya buktong nga anak na asa it ginraysan sa krus. Basi tanan nga mukita kan Kristo doon sa krus, pinagi nila pagtuo, kaptan nila ni Kristo nila mga kasing-kasing nga huna-huna sa pagsarig kan Kristo Jesus, sila ay maluwas. Sinasabi sa Roma 10, binasa din natin kanina. Sa verse 11, Roma 10:11, nasiring ang kasuratan adto natuo hayya diri makakaabot. Puri ng Dios. Hindi mapapahiya ang tanan nga magsarig kan Jesus Christ. Kay tanan nga natuwa iya waray mintis nga iya gud tatalwason. Amen ba? Di tayo tatanggapin ng Dios. Ngayong umaga sa ating kalagitnaan, kung dili ka pa natuo, yan na magtuo ka na. Isiring ang kanta kanina, maabot na ni Kristo. Kailangan andam ka. Pagtuo na yan na, amot paagi na maging andam ka. Tuuhin na ni Kristo, yan ang abuhay ka pa. Diri niyan, diri buwas, yan na, tuuhin na ni Kristo. Kay bangin waray na niyan, waray na buwas, waray na sunod nga buwas. Kundi yan na, si Kristo ay tanggapin mo at ikaw ay magiging andam, bumalik man si Kristo, dadalun ka niya. Mga kapatid ko, maaram kita itong nga butang. Maaram gihap ni Pablo sining nga butang. Nakikita niya yung mga kababayan niya, deboto. Deboto ang iya bayang Israel. Relihiyoso ang iya nasod. Pero di sila ligtas. That is why ang puso ni Pablo, Roma 9, basahin natin. Roma 9, atras lang kita mga balit. Atras lang kita. Maaram iya, nas kanang Ginoo na iya si Pablo. Nakikita na iya mga kababayan, reliyoso, deboto, pero diri luwas. Ano't iya na nararamdaman? Ano't iya ada haya una-una, verse 9, and chapter 9, verse 1.
Nagyayagan ako han kamatuoran. Tag-iya ko hi Kristo ngan diri ako nagbubuwa. Saksi ko liwat anakon panuna-una nga ginlaladngan ani Espiritu Santo nga diri gud ako nagbubuwa. Verse 2. Nga dako gud an akon kabiduan. Anon iya? Nararamdaman, nabibido iya. Ano kalug singunit nabibido mga kabuktuan? Masulubon, nalulungkot siya. Induro. Sabi dito, duro anakon kabiduan. Dako anakon kabiduan. Nga daw diri matapos ang kasakit akon kasing-kasing. Masakit ang kanyang kasing-kasing tungod ang akon mga tao nga akon good mga kadugo. Mabigat ang kanyang puso sa kanyang mga kababayang reliyoso, deboto sa kanilang reliyon. Naniniguro hira ang reliyon pero hindi sila ligtas. Deboto hira amot nasa puso ni Pablo. Nalulungkot siya, nalulumbay siya. Matindi ang kanyang dinadalang kabigatan. Verse 3. Tungod ang ira kaupayan. Minamaupay ko nga pakaruoton ako ang Diyos ngan maimulag ako kang Kristo. Verse 4. Mga pinili hira nga mga tao ang Diyos. Amot mga Israelita. Mga pinili hira. Tikang pakan Abraham. Ginhimo hira ang Diyos nga iya mga anak. Ngan ginpaangbitan iya himaya. Ginhimo niya hairaan ginsabutan ngan iginhatag iraan balaod. Iraan matuod nga pagsingba ngan nakarawat niraan mga saad ang Dios. Verse 5. Mga tulin hiraan mga patriarka ngan tikang hanira tulin na tawo ay Kristo. Pagdayawon unta kagihaponan ang Dios nga nagahadi han nga tanan. Amen. 6. Diri ako nasiring nga nakawang ansad ng Dios. Kay diri nga tanan nga mga tao ni Israel, mga pinili ang Dios. Ngaran sa Israel ginhatag tanan nga mga pulong sa Dios. Ini nga Biblia nat sa Israel to ginhatag. Ang balaod pinakasyan nga balaod sa bugos kalibutan sa Israel ginhatag. Ang mga hadi at tuwaira ay Haring David, Haring Solomon, tanan nga propeta sa Israel. Lubos-lubosan sa Israel giat ginanak si Kristo. Pero anong ginagawa ng mga taga-Israel? Mga Hudyo, naghimo hiran ina kalugaringon nga paagi. Di nila maintindihan. Nagsasarig lagi pirahan ira mga pinuhatan. Si Kristo ginsalikwelan nila. Kaya si Pablo, anong iaampo? Roma 10:1. Nakita niya sugadit kabutang niya nasod. Nakita niya sugadit kabutang niya mga katawan. Sabi niya, kabuktuan ko, apon gud ungara, ug pagampo. Abugos ko nga kasing-kasing, nga mataluwas unta ang kalugaringon ko nga mga tao. Mga kabuktuan ko, diri nyo ba giyap nararamdaman ang nararamdaman ni Pablo parit aton mga katawhan? Nakikita natin mga kababayan, deboto sila, reliyoso sila sa nilang mga ginagawa. Nung laglagbay na pista ng Nazareno, hasta may nagkamatay, makakaputlad siton nga maitom nga kahoy, natatamakan ng mga lagas, nakakahimatay yung mga may sakit sa puso. Suga dira ka relihiyoso pero hindi sila ligtas. Suga dira ka deboto. So na bumiyahe pa yung mga taga Mindanao, pumunta lang ng Manila para lang makipagsiksikan doon sa mainit na pulong ng mga tao. Suga dira ka debosyon, suga dira ka relihiyoso sa nilang ginagawang sa tingin nila magliligtas sa nila. Pero mga kapatid, hindi yun ang pamamaraan. Hindi ba natin nakikita ang ating mga kamag-anak? Hindi mo nakikita yung lola mo. Hanggang ngayon, natapod lagyan sa Santos. Hindi mo nakikita yung mga kaumangkunan ni
imong mga patod, imong mga bugto, mga reliyoso gihap pero hindi ligtas. Hindi nila kilala si Kristo. Ngayon mga kapatid ko, nakikita natin ang mga bagay na yan. Sa lugar natin, damo pa'y tao nga diri luwas. Waray na't gahong magluwas. Isang bagay mga kapatid. Hindi natin kayang magligtas. That is why kinahanglan natin mag-ampo. Verse 1, balikan natin. Anong unang ginawa ni Pablo? Nagkaroon siya ng karuyagon. Desire niya maligtas sa mga kababayan niya. Anong ginawa niya? Nagdadasal siya. Bisan if apostol nga ni nagdadasal, say pakita ng mga Kristohanon niya nga panahon, maaram kita nga diri nat kaya italawasit mga tao ikadto na tira ha Ginoo. Kabugtuan ko akong gudungara ug pag-ampo kabugos ko nga kasing-kasing nga matalwas unta ang kalugaringon ko mga tao. Sayod kita nga diri nat tira kayang iluwas. Pero kaya natin silang dalhin sa Panginoon. Lord, ini nga akong mga bugto, talwas sa gadira. Lord, ini nga akong mga patod, diri para luwas. Reliyoso ang tahira. Nakakarag lang ira effort. Ngira debosyon ang ira kalugaringon ng mga Diyos-Diyosan. Ginoo kaluy ihira ngira makakilala diha. Kaya na mga kapatid, si Pablo, ang pagkatawag ay yan ng pagiging apostol, aniya siya ang naging kadtuan mga kapatid. Ang mga iya mga ikasi Hudyo, Acts chapter 9, verse 20. Siya na dapat nating maintindihan, kung ikaw gintalwas, una mo nga responsibility, it imo kalugaringon nga angkan. Amen ba mga kapatid? Kung ikaw gintalwas ang Ginoo, an imo siyahan nga sakop nga dapat trabahoon nga ira makakilala gyud an imo kalugaringon nga angkan. Acts chapter 9 verse 20. Si Pablo, aniya kaluwasan, aniya siya nga gingkadtuan, aniya mga katawan. Buhat 9:20. Buhat 9:20. Para magkita natin it bubos nga konteksto. Buhat 9:18 hanggang 20. Nagkataktak dayon insugad in mga hingbis inisda tiganghan mga mata ni Saulo. Kayhan kakaibaan pagdalawasayan Ginoo kay ginputa iya. Pero nabautismo niya, nalihan siya ni Ananias, nawaraan taklo ba niya mata nga nakakita na liwat iya. Binmuhat iya ngan ginbunyagan. Verse 19. Ngan kaumanhan iya pagkaon nagmakusog iya. Nagpabilin si Saulo upod ang mga magtinuon dito ha Damasco suludan pira ka adlaw. 20. Anong ginbuhat ni Pablo? Amoy ni si Saulo nga Pablo na nahihimong apostol. Kinmadto dayon iya ang mga sinagoga nga nagwali nga Jesus amuan anak kan Dios. Punta tayo sa Acts chapter 13, buhat 13. Another verse. Sa kanyang pagmisyon bisngaing nga lugar ang iya ginadtuan ang iya mga kababayan. Buhat 13:5. Atras tayo sa 4. Buhat 13:4-5. Tungod nga ginsugo man ang Espiritu Santo ira Bernabe ug Saulo, kinmadto ira sa Seleucia, ngantikang dito nagsakay ira ngadto puro han Sipre. Verse 5. Han pagabot nira sa Lamina, nagwali ira han pulong Dios dito han mga sinagoga han mga Hudiyo. Upod nira hi Juan Marcos nga ira kabuli. Purihin ng Diyos mga kapatid. Amoy niya susbaran nga dapat natin tundugon mga kapatid. Unahin natin ating mga kamag-anak. I-priority na tira.
Maluoy tayo sa kanilang mga debosyon. Danay masaring kamo, bangin kapag ginsignan ko inihan kamatuoran masina inihaat. Mas maupo nila masina irahay mo. Kontra kung dito na irahay impyerno, tsaka sila masinahin. Kay horay nim ira signan kamatuoran. Kaya nasabi ng Acts chapter 16, mga kapatid, didagyap, buhat, 16. Trenta. Tugtog ba 32? Buhat 16:30 hanggang 32. Ngan iking gawas sira nga nagpakiya na iya ira. Mga mano, ano ang kinahanglan ko pag buhaton base matalwas ako? 31. Binmaton nila, tuo ang Ginoo nga Jesus, ngan matatalwas ka. Ikaw pati ang imo panimalay. 32. Niyan, iginwali nila ang pulong ang Ginoo ayya, nganan nga tanan nga sako paniya balay. Amen ba mga kapatid? Diri ka rin sigang nga taluwas ka na, mataluwas kay panimo panimalay. Sa'yo. Ikaw nga nataluwas na, gagamiton ka ang Diyos para nimo panimalay. Niintindihan natin mga kapatid. Huwag mawawala yung desire natin sa ating puso. Lord, gusto ko silang maligtas. Igang po nimpirmi. Kaya ang Ginoo mag-iimo imposible mga paagi. Maabot ito ngayon mo mga kamag-anak. Maabot ani mo mga paryentes. Ani mo mga patod. Ani mo mga sunod-sunod nga third cousin. Lutugan ni mo mga kamag-anak pa. Lord, talwasan na akong mga mahal sa buhay. Kasi rin pa natin permitting ang Webes, ang taong maluwas, karoyag niya maluwas, ani ba? Kung dili mo nga ni karoyag maluwas, ani mo kasi tao, dili kaluwas. Usulat, meaning siton. Pero kung nasa puso mo yung desire, gusto ko niya maluwas. Gusto ko niya makaibarugiyap. Anak ko na ibaruan. Diyan, nagpapakita ng ebidensya ang barang espiritu nga diri nag-ihilamay mo kasing-kasing. Karuyag kumawasan kamatuoran na imo. Mga kapatid ko, maluoy tayo ha, diba? Kung wala kang lakas sa loob, mag-pray ka, Lord, bigyan mo ko lakas sa loob. Kung sabi ko ito mamaya. Lord, di ko inikilala. Danay ang ulang sa aton pag i-share ng gospel makaarawod. Ano? Danay na problem sa pag-share minsan nasa rin kita makaarawod man. Makaarawod. Bayan kita ano yung sito. Kaya namawod ka man. Yung kamatuoran mga palit, palayain natin sa ating mga sarili, sabihin natin ng iba. Mamatay sila na tumanggap sa ating mensahe o hindi, ang mahalaga na signa na tira. Ani mo tatay, ani mo nanay, signa. Diri na yan tungkulin ni pastor. Dahil nakatoy pastoran niyo balay, hindi niya tungkulin ng mga bugto mo. Ikaw mismo magturo sa mga kapatid mo. Ngayon kung di mo kaya, pastor, medyo malakas-lakas yung labanan. Imbitan mo si pastor. Pero ikaw mismo, kailangan alam mo paano i-share ang gospel. Naintindihan natin mga kapatid. Siton nga pagi, nag-grow ka as a Christian. Pero, gusto mo madala yung mga kapatid mo, gusto mo madala yung kung sino man ay panimalay. Kung nagpapakita kaliwat, hindi rin maupay ng mga buta. Paano mo ilang madadala? Sa pagdadala ng tao mga kapatid, kasama dyan ang pag-iilog. Basahin natin sa Matthew 4:19. Sundahi Kristo. Himuon kaniya nga paragkabig o kalag.
Hindi tayo makakadala kung sa atin nakikitaan tayo ng dilimaw pa yung mga buta. Amin ba mga kapatid? Yun. Anaton kasing-kasing, karuyag na tira maluwas, kailangan kasabay nun yung ating Gios na sakto sa aton karuyag. Kung karuyag ni manun sa nga taong maluwas, kailangan balance yun. Kung ang imo wala, karuyag gira maluwas, at kailangan imo tuo, ang imo mga panggios, sakto, ang imo karuyag, nga may nago. Matthew 4:19. Tignan natin. Ano sabi ni Kristo? Kristo, mga kapatid. Nagsiring hiya ira, upod kamo haakon, ngan tututduan ko kamo pagdapok in mga tao. Ayon ba mga kapatid? Oo. Danay makarawod good mga kapatid pagturo ng Biblia. Pero nakita ko sa ating simbahan, as time goes by, nagpapasalamat ako sa Diyos. May mga kabugtuhan tayong nag-grow. Lumalakas ang loob nila mag-share. At isang bagay yan na aking pinagpapasalamat sa Diyos. Na hindi lang tayo basta nag-aaral, kundi ang ating mga gina-aral, i-gina-apply natin mga kinabuhi. Isang paalala sa atin, kung gusto mong maligtas ang kapwa mo, kailangan sakto kaya pa ni mong gibubuhat. Huwag mo yan na ikaw mapintasan ng mundo. Ay, dadadunak ni mo, ikaw nga ni usa ka giyak. Amot kayo sa ingon na natin ginbasa sa Jude, sa Judas 1:23. Ang Webes mga parid. Na may dalim kaluoy nga pulbuton hira kalayo. Oh, verse 23. Judas 1:23. Talwas sa hira pinagihin pagpagawas sa hira tikang ang kalayo. Ipakita ha iba ang kaluoy, upod ang pagkadlok. Amin pa mga kapatid. So nandun sa'yo yung puso na karuyag ni Mira maluwas. May sumpay pa mga kapatid eh. Kundi, ano man, likayi, an ira, sinusulot, nga mga panapton, nga nahugawan, pinaagyan ira salaan, nga mga kaipahon. Yes, gusto mo silang maligtas, madal sa Ginoo, and yet, iba sa ginagawa mo. Papasaway ka sa community. Ngaran Kristohanon ka, ikaw ay nagpapakita ng malayo nga susbaranan sa lugar niya. Hindi yun nagtutugma sa imong karuyag ng maluwas sira. Naintindihan natin. Nagigis natin mga kapatid. Ani mong karuyagon dapat match ani mo ginbubuhat. Diba? Gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, halimbawa sa mga kabataan. Gusto mo magtapos ng pag-aaral, anong dapat mong gawin? Mag-aaral ka ng maayos. Anong ginawa mo? Naguyab-uyab ka. Hindi mo nakontrol sa sarili mo, nakakasawa ka yung maaga. Sa tingin mo yung purpose mo na reach mo, ibang ginawa mo. Ilagay natin sa ministry. Gusto natin makadala ng mga tao. Anong ginagawa ng mga Kristohanon? Sila mismo nagpapakita ng dili mo sa komunidad. So, kailangan yung ating prayer sa Diyos, sinasamahan natin ng tugma natin ng mga kilos. Lord, tulungan mo sa kami na makadala, buligigiyap ako ng mga pamuhay ng sakto na sila madalahay mo. Naintindihan natin mga kapatid. Kay waray iba ang gagamitan ng Diyos para hira makakilala kundi kita. Sa tingin niyo mga kabuktuhan ko, may ibang gagamitan ng Diyos? Waray. Maliban sa iya simbahan. Kay kita ang gintapuran ng Diyos na magtutdo ang mga katawan. Mateo 28. Mateo 28, I mean. Mateo 28. Pasahin natin mga kapatid. Mateo 28. 19. Mateo 28, 19.
Mateo 28:19, basahin natin. Sanglit pagadto kamo ang tanan nga mga katawhan abukos nga kalibutan. Nga nimuan niyo hira nga akon mga tinun-an. Bunyagi hira hangaran na namay nganhan anak nganhan Espiritu Santo. 20. Tutduy hirahin pagtuman han nga tanan nga ako ni ginsugo ha iyo. Nga ninumdumi dayuday ako maupo da iyo ang nga tanan nga katuwigan tugduban nagkatapos han kalibutan. Mga kapatid ko, kan kanay gintapod ang Ginoo ang pagdadala ng tao sa iya sa simbahan. Sanglit kinahanglan ang simbahan magpermi ang iya pagkaputli sa kalibutan. Kaya kung ang simbahan diri magpermi ang iya pagkaputli, waray nat makakabig sa iya. James chapter 1 verse 27 mga kapatid. James 1:27. Santiago sa ibang mga translation. Santiago 1:27. Santiago 1:27. Nakakarapat pa ba tayo inaaral mga kapatid? Sundan ba natin? So ito ay pagwawali, diri ni pambukusa. Kundi kailangan matutduan tayo ang saktong nga aral ng Ginoo. Santiago 1:27. Para ang Dios nga Amay an putli. Pag sinabi putli, malinis, malimpyo, puro. An putli ngan matuod nga tuluohan amo ini. An panimangno an mga ilo ngan mga balo nga babayi di dani ila mga kakurian. Ano pa? Ngan ang pagbantay nga diri madumitan an iya kalugaringon ang mga kahilayan ang kalibutan. Naintindihan natin mga kapatid, dyan ang tunay na tuluhan. Binabantayan mo yung sarili mo na hindi ka maging parehas ng mga unbeliever. Amen ba mga kapatid? Nilalagay natin sa ilustrasyon, tayo yung mga taong nakasaka na tikang lusak. At tunay kita baw-baw. Huwag ka nang bumabaw ulit sa lusakan. Ayaw na pagbalik na to. Ang gawin mo, hulbuta hira, isaka. Pastor, di ba? Para makadala tayo ng tao, makisama tayo. Ngayon, nag-inom na siya doon, nakiinom din siya, makisama tayo. Para pag nag-invite ako, makupod yan. Sa'yo. Iba yung pakikisama sa pakikiayon. Mapunta kayo, pwede ko kayo sasamahan sa mga gawain niyo. Ganyan. Dadalhin ko ulugod ka mga Ginoo. Pupod-lugod haak. I-explain nyo sa nila yung katotohanan. Ano mapapala ko sa inyo? Kasamahan ko kayo dyan. Ubusin natin ang pera natin dyan eh. Wala tayong mapupuntahan sa pag-iinom natin. Doon tayo sa simbahan lugod. Makinig tayo sa salita ng Diyos. Hindi natin mga kapatid. Maging matapang kayo. Maging matapang tayo sa pag-explain ng kapaturan. Huwag tayo maging mahadlokon. Mabilis tayo madala ng sanlibutan. Sila ang dali natin sa Panginoon. Romans 12, verse 1 and 2. Romans 12, verse 1 and 2 mga kapatid. Nakita natin ang mga pulong ng aton Ginoo. Romans 12, verse 1 and 2. Mamaya ipupunta na tayo sa pinakamahalagang part ng pagwali, aplikasyon. Romans 12 verse 1 and 2. Sanglit kabuktuan ko, tungod handa ko nga kaluoy ang Dios haaton, nanginginyo po ako ay iyo. Igahalad niyo nga to sa Dios ang iyo kalugaringon sugad in buhi nga halad nga itinupyan hapag-alagad ay iya. Nga nakakalipay ay iya. Amoy niyan matuod nga pagsimba nga angay niyo igahalad. Verse 2. Ayaw na kamo pag-uyon ang mga paagi ini nga kalibutan. Kundi tugutin niyo ang Dios, in pagbag-o ha iyo, pinaagi hinhingpit nga pagkabalhin,
aniyo una-una. Ngan maibabaro na kamuhan kaburoton ang Dios. Kung ano an maupay, an hingpit nga nakakalipay ka iya. Nakita niyo mga kapatid, isa sa mabigat nga sugo at ngan dili man ini sugo, kay dapat normal sa Christian nga mabago iya. Kay meaning to say nga gintalwas ka, waray ka na imo hakadaan imo nga kabutang, kay gintalwas ka nga ni normal, natural na binago ka ng Diyos. So sa pagbabago sa ng Diyos, nagkaroon ka ng mindset nga yung mga hindi pa nabago, mabago kaya pera. Romans chapter 9, Romans chapter 10. Romans chapter 10. Our prayer must be matched. Kailangan sakto manaton maggibubuhat sa aton karuyag ng matalwas ira. Romans chapter 10. Ngayon, di ba karuyag ni Pablo nga maluwas ano iya mga katawan? Amin mga kapatid. Ano niya gibubuhat? Verse 14. Tungod kay karuyag ni Pablo nan iya ikasitaw maluwas, ano niya gibubuhat? Verse 14. Kundi uunan-unin pagkatawag nira iya kun waray ira tumuo. Nganuunan-unin pagtuo nira kun waray ira makabati ang mensahe. Nganuunan-unin pakabati nira kun diri iksangyaw ang mensahe. 15. Nganuunan-unin pag-isangyaw ang mensahe kun diri ipadara ang mga magsarangyaw. Sumalaan silingan kasuratan, kamaruruyagin pag-abot habton mga nagdadarahan maupay nga suma. 17. Sanglit, ang pagtuo nati kang hinpamati ang mensahe, ngan ang mensahe nati kang ang pagwali kan Kristo. Kung karuyag nat ang iba maluwas, kinahanglan na mag-message sa ira. Simple. Kung gusto natin mangyari, ano ba ginbubuhat? Di ba mga kapatid? Dapat maihanan na damo na luwas. But this time, we need to encourage ourselves, Lord, talwa sa anak kong mga bugto. Kung maningan hira palay, diri hira makauli nga diri hira nasigyan ang maupay nga suma. Lord, karoy kumaluwas anak kong mga kapaturan, makakatungan niya kahira Ginoo, buligi ako nga maging matapang ako, maging maisog ako nga igsang yawa hira. Kung maningan hira palay, diri hira mauli nga diri hira nakabati ang mensahe. O mga kapatid ko, huwag niyong hayaan na umakyat tayo sa langit na hindi natin sila kasama. Yes, marisyo nga ang pamilya nagkakauro sa kalibutan. Pero makalungkot gyud kung sumakahalangit na nagburublag ang pamilya. Masaya na ang pamilya nagre-reunion sa bahay. Pero dapat intindihin natin na ang pamilya dapat nagre-reunion sa langit. Isang masayang bagay ng pamilya nagkasama-sama giyap sa langit, hindi lang sa lupa. Magkaroon tayo ng malipay nga message sa ira. Sumama kayo. Kani ka mo sa anniversary. That's why ang ating mission na burublig tayo mga kapatid na marami tayong masabihan sa mga tao. Ito lang yung reason pa tayo nabubuhay. Sige daw, anong reason ba't ka nabubuhay? Itong reason, balik ka sa iba sa pamagitan mo. Kaya kung ang reason mo, yumaman, wala kang pinagkaiba sa mga tao sa daigdig. Na sila, mamamatay sila, yung mga ari-ari nila, mabibilin man lagyat nila. Tapos yung mga nabili nila ari-ari, pag-away-away ng mga anak nila. Masamok lagyat. Bisan mga nagre-riko, masamok ang kinabuhi.
Kung sino yung mga artista, sila yung mga nag-away-away. Sino yung mayayaman, sila yung mga may kaso sa kung saan-saan. Mas maganda na mga kapatid na tayo maging ordinaryo lang ng mga tao pero ginagamit ng Diyos. Yes, pangarap natin maging milyonaryo, gamitin natin sa gawain. Ngayon, gusto mo maligtas yung mga kamag-anak mo? Upayan mo, ibubuhat at lawan-lawan. I-share mo message. Share mo message. Huwag mo hayaan na silang makadala sa'yo. Dalhin mo sila sa lugar. This coming anniversary, mamaya, magpuprint na tayo ng ating mga invitation. Ilanat natin mga names, mga kapatid. Gusto natin maging presentable ang ating anniversary. Ilanat mo yung mga names. Hindi man maihay 3 minutes, sulat mo yung mga ngaran 3 minutes, maihay na ito. I-print na natin mamaya. This coming Thursday, distribute natin mga names. Huwag kayo mag-alala sa printing, may budget tayo dyan sa printing. Maganda itong anniversary natin. Excited tayong lahat. Continue to pray sa kaligtasan ng mga tao. At isa pa, pagkakabi ko kalag dirila tuwing anniversary. Adlaw-adlaw ito nga pagtrabaho. Tigtigan ni, mga kapatid. Ang pagdadala ng tao, hindi siya pinaprograma, kundi kinabuhi ito ng mga Kristohanon. Adlaw-adlaw ito na kinabuhi ng mga Kristohanon, ang pagdadala ng tao. Hindi lang siya pinaprograma. Bagamat nagkakamaya-dahitan ng mga programa, avenue na lang yan na tayo magkaurusan. Pero sa tinoodla, ang pagdadala ng tao sa Panginoon, yan ay adlaw-adlaw na kinabuhi ng isang nakakilala na Ginoo. Magdasal tayo.